Yun. Magandang araw mga brother. So, ngayon, kakarating pa lang ng in-order natin sa Lazada. Okay, so, ayan. So, samahan nyo ako buksan yung ating in-order. Okay, so, shoutout muna tayo. Shoutout sa mga tropa natin dyan sa Bagong Silang. Kuruta. Shoutout din sa Lason Boys ng BH2. At shoutout syempre sa Team Blue ng BH2. Namimiss na natin maglaro ng basketball. Okay, so para saan ba? Nakakapaglaro ulit tayo ng basketball. Okay, so tara, umpisa natin mag-unbox.